Mabusisi ka karang detalye ning kaya kang electric bill apakasulat king resibo? Nung banten mekano ing generation charge o presyo ning kuryente balang kilowatt hour, apansinan na unstable iti kareng may ngalabasang bulan. Ana ng mitas, ana ng magbaba. Resulta niya kanu itining pabayo-bayong presyo keng wholesale electricity spot market o itang ausandang WESM. Ing WESM ing magsilbing palengke ning kuryente para kareng distribution companies. Kaya tila kukwang elektrisidad nung alalang Power Supply Agreement o PSA king meto nga power generator kalupa na namo ning sitwasyon ning Esfalapco. Megumpisa kanu inyang June 2023. Keng WESM na manibatan ing karelang kuryente uling mayari na ing emergency PSA na king GN Power. Agpaging spokesperson ni Esfalapco ay attorney Catherine Rose Diaz, masyado yang malikot ing presyo na ning kuryente keng WESM kumpara nung atin lang PSA. Alano man kanung akrap at keni uling alalang kontratang tutukyan. Power supply agreement na tayo, mas stable po yung prices. So, yun po yung wino-workout po ngayon ng Sfelapco na magkaroon tayo ng mas stable na power supply agreement despite the fact na may higher demand ng kuryente. Kasi kapag may nakakontrata ka po, kung ano po yung presyo ng generation charge or yung kung anong generation charge na nasa kontrata, yun na po yung magiging presyo niya doon sa year 1, year 2, year 3, year 4, kahit summer na tumataas, hindi po siya tataas. Kaya may stability po at alam po natin kung magkano talaga yung presyo po ng kuryente. Samantala nilino na Muring Diaz, naking industriya ning elektrisidad, eya mamandar ing prinsipyo ning pamanipon supply kabang mababaing presyo. Uling nung nano mo ing kailangan, iya mo ing biening supplier. Yun lang po yung pangangailangan. Yun lang po yung ibibigay doon sa mga, yun lang yung napapasa sa distribution utility at sa mga consumer. Okay, so hindi po pwede, wala pong ganoong konsepto. Hindi po tayo pwedeng bumili ng maramihan tapos parang ref na stock natin, bibili natin habang mura tapos saka natin ibebenta kapag ibebenta pa rin natin ng mas mura. Hindi po ganoon yung konsepto po. Paliwanag na paning talapagsalita ning Esfalapco, mayari na lakanuking proseso ning pamaniton power generator o itang awsan ng competitive selection process. Adwala kanong kumpanya deng mipasar king rekisito para king power supply agreement. King kasalungsungan, mipasa na lakanuking Energy Regulatory Commission o ERC at manenaya namong desisyon, ban kanita, makatabili na yung Esfalapco king unstable electricity price king WESM. No, inaaprubahan po kasi yan ng ERC. Okay, so nandoon na po yung mga aplikasyon natin sa ERC. Lahat po ng requirements na kinakailangan mula sa Sfelapco na isubmit na po natin sa ERC. And in fact, naging transparent po tayo, no? Lathala po natin yan at naipresent po natin yan sa city government at sa ating private sector, yung ating mga power supply agreements. Okay, so may dalawa po tayo, no? Ang isa is coal-generated and yung isa is solar-powered. So hopefully, makakuha na po tayo ng approval para mas stable na po yung ating price. Samantala, at atanda na napapag-refund ng 654 million pesos ng ERC ng Esfalapco, pauli ning pa mag-distribute ng kuryente na alakan ng power supply agreement manibat January 2013 hanggang December 2022. Makanyan pa man beligtad na ng Court of Appeals ang desisyon ng komisyon. Sumagid na nini pamayara ni pamuri ng ERC ng Esfalapco at 21.6 million pesos ang timong administrative fine. Ako yung kaya kayong talasuyo, Jana Lumbang Parungaw, ating pusong makabalan.